Maggagawa po ako ngayon ng reviews about sa mga wireless na headset na lumabas, mga katulad ng sa earbuds ng iPhone. Yan. So, meron ako dito. Ito yung kauna-unahang lumabas. i7s. Tapos, meron ding lumabas na i7s mini. Tapos, i8. And then, itong i9s. And then, may i10. i10 Max. Tapos, itong i11. Tapos, itong i12. So, let's start. i7, kung makikita nyo, malaki siya, tapos meron siyang button ng on-off para mag-charge. Then, sa likod yung kable niya. Ayan. And then, i9s, mas kamukha na siya ng AirPods. Pero kung makikita nyo, yung headset niya, meron pa ring button para mag-on and off siya, para mag-pairing. i11 naman, ayan, medyo nahirapan ako mag-explain siya, pero ayan. Maliit din siya. But this time, yung headset niya, wala na siyang button para mag-pairing. Auto-pairing na siya, katulad ng i12. Ayan. Andyan din yung manual. So, ayan silang lahat. Makikita nyo yung size nila na mas malaki talaga yung i7 and then yung i9. Kung makikita nyo, parehas silang may button ng on and off. Tapos, i11 and then i12, auto-pairing na sila. So, ayun guys, yung mga reviews about sa mga wireless na headset ng AirPods. Para sa akin, sa personal ko, mas bet ko yung i11. Mas madali siyang gamitin, mas maliit, mas kamukha siya ng AirPods. But let's see kung may mga bago pang lalabas. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe and like this video. Bye! Wait lang guys! I forgot to tell you, available po yung mga yan sa aming Facebook page, sa Pixel Mobile. At pwede rin po kayo magpunta dito mismo sa shop namin sa Avenida de la Albufera, number 107 Madrid, sa Metro Line 1, Portasco. Thank you!